Mistulang ginapang umano ng street vendor na si Antonio Basihan ang buwan ng Enero kasama ang kanyang walong anak. Tumaas kasi ang kanilang upa pati ang bayad sa tubig. Kahit ang presyo ng prutas na tinda at mga gamit sa pagbebenta ay tumaas din. Wala na, inaatin na lang namin. Pinapaabot namin ganito na lang islice. Nahirapan kami. Hindi niyo pa naisip. Mataas ang gasolina. Tapos mataas ang bilihin. Kami man naman magbenta, mababa. Ayon sa datos ng gobyerno, bumilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin o inflation noong Enero at umabot sa 8.7% na siyang pinakamataas na antas mula Nobyembre 2008. Ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation, ang mas mataas na inflation ng renta, kuryente at tubig sa bahay. Ang pangalawang rason, pagkain tulad ng gulay kasama ang sibuyas, itlog at prutas. Lumabas na mas ramdam ito sa National Capital Region. Kung 9.8% ang inflation ng prutas sa buong bansa, tumama ito ng 16.5% sa rehiyon. Ang gulay na 37.8% ang inflation sa buong bansa, 51.9% sa NCR. Ang masaklap, mas mataas ang inflation para sa mga pinakamahirap na pamilya. Tumama ito ng 9.7% noong Enero mula 9.4% noong Disyembre. Ayon kay National Statistician Undersecretary Dennis Mapa, maaaring tumaas pa ang inflation sa mga susunod na buwan. May mga mix tayo na signal. Itong week na to, we will experience yung reduction sa pump prices. So that's good. Although nagkaroon naman tayo ng adjustment dun sa LPG. So that is not good. Na tinitingnan namin talaga yung food. Kasi ito, mataas na yung food inflation natin eh. Double digit na tayo. Ito ay malaki yung contribution niya talaga doon sa inflation of the bottom 30% income households given that 55% of their basket comprise. Tiniyak naman ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan, itutuloy nila ang Philippine Development Plan 2023-2028 para matugunan ang issue sa supply ng kuryente at pagkain. Pero kailangan din nila umano ang tulong ng pribadong sektor para mas mapalakas ang agrikultura at tuluyang lumakas ang produksyon ng pagkain sa bansa. Ito rin ang tugon ni Finance Secretary Ben Jokno na noong isang linggo lamang ay nagsabi na pababa na dapat ang inflation ngayong taon. Ayon naman kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siya ring tumatayong Agriculture Secretary, gumagawa na sila ng paraan para hindi na tumaas pa ang inflation ngayong taon. It is unfortunate that we get the news today that inflation has continued to increase up to 8.7%. I suppose it can only be said that the measures that we have taken have not yet gone through the system. As of now, with fuel prices going down and the prices of agri products with the importation slowly also going down, I think that we will see the effects on the inflation rate further down the road. And I sincerely believe that this is going to be as high as it's going to get. Nagbabala rin si House Speaker Martin Romualde sa mga hoarder na nasa likod ng umano'y patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Moderate your greed, release the supply of these basic commodities, these vegetables, whether they be onions, garlic, all of this. Moderate the supply, moderate your greed, give us fair prices. If not, your days are numbered, we're going after all of you. Okay? Dagdag pa ni Romualdez, inatasan na niya si Committee of Agriculture Chairman Mark Enverga na tukuyin para maresolba ang mga dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga basic commodities. Warren De Guzman, ABS-CBN News.